Muso na sa barko. O kita dua mo kuha nito mangita na to. Oh, Di man to ito. Basta karong alas 4 ha. alas 4. O ayaw biya kalimot. Di, lagi na. O, di ako. Untuk alas 4. Sige. Kaya ito siguro ano eh. Ang mayroong patunuhan ito kay Pulswila si babae ka. Alam dito, no? Kay ako'y mahibaw pagbuwas bata. Kung gano'n niyo mo to, Boy, nga kung haon mong bata, akong danulay mo mamunhon sa hapon. Ikaw? Nahala? Maayo pa to nino nga. Puro talaki mga tungat. Kana nga, para di magkapag-isog si Timoy. Sige, ito na lang. Huwag pa maganon. Yataki! Dad, come here! O, Yatake. Kahina na mo giro. Pakira di karon. Tatay biya. Kahina ka na siya, tiro. Kasi kumanhon mo ni Moy. Tatay ko will go to Timoy's house to get my child. You go along and tell him that you are my husband. Understand? Okay. Ilang, ay, Sige na mo, tay. Kaya magbuhat lang po niyo din eh. bueno, ya dati. Yo kuyukas. Yo kuyug ni. Okay, yo awi paluyok. Okay, ada paluyok. Okay.